gabi, pag-usap, mga angkol ug mga ante. Tugutin sab ko ninyo ang mga ina sa tagkatahuran sa mga kagwang nga gamata-mata pa karong orasaha. Alam ko kung bakit gising ka pa ngayon. Kasi uhaw na uhaw ka sa Bino di Pataranta. Kasi hanggang 11:59 na lang ngayong gabi ang liquor ban. At ang tanong, ready ka na ba? Hindi ready uminom ha. Ang ibig kong sabihin, kung ikaw yung nanalo na bilang kapitan, bilang kagawad, ready na ka na ba sa pagserbisyo sa simula ng iyong panunungkulan? Sana naman okay's all right, no? Alam kong maraming nag-aabang ngayon sa mga nahalal na mga punong barangay kapitan. Tinitingnan yung bahay mo. Tinitingnan kung anong meron ka. Ang ibig kong sabihin, first floor lang yung bahay mo, di ba? Baka pag nakaupo ka na bilang barangay kapitan, magiging second floor na. Ikaw, SK Chairman, sa ngayon wala ka pang motor. Baka iilang buwan, iilang linggo lang meron ka ng motor. Lusio na kung imong kigol. Balik po tayo sa pinag-uusapan natin kanina, no? Mga angkol ug mga ante. Etong mahahabang-habang bakasyon. Ngayon, pitsa 30 ngayon. Tama-tama bukas ang ating Halloween. Undas ting kalalag. Yahoo! Ready na ba ang biko? Siyempre, bago ka makaluto ng biko, dapat meron kang pilit. Yung malagkit na kanin, no? Tsaka meron ka rin ng gata ng nyog. Pero bago ka magkaroon yan, dapat kagud all the way. Ayan, sarap ng biko, ha? Baka may magbiko bukas, ha? Huwag niyong kalimutan, dalhan ako dito, ha? Okay, no, dahil nga mahaba-habang bakasyon, naisip natin na ito magandang pag-usapan ito. Mga posible yung gagawin ngayong mahabang bakasyon. Hindi naman ibig sabihin na pag sinabi mong bakasyon, dapat nagliliwaliw ka. Hindi naman kailangan yan eh. Pwede naman magbakasyon ka sa bahay lang eh. Oo, napag-alaman natin yung mga nagtatrabaho sa gobyerno, government offices, bukas wala silang they are allowed not to go to the office, pero yung work from home, haya-haya. Uy. Oo, ito yung ilan sa mga pwedeng gawin, no? Mga paraan upang maging produktibo naman. At masaya naman ang yung mahabang bakasyon. Siguro meron kang mga halaman dyan na hindi mo na naalagaan. Ayun. Pwede mong ayusin yung halaman mo. Yung lagayan ng halaman mo, yung pangalan yung vase mo, yung paso mo. Oo, maliban sa pagtatanim, siguro maganda din pwedeng gawin yan, mga kabisyo. Yung panonood at pag-stream ng mga palabas at mga pelikula, no? Ano ba yung mga pwedeng panoorin? Viva Max? No, wag. Pwede naman siguro, depende sa'yo. Yung mga pwede mong mga movies na hindi mo napanood, pwede para aliwin yung sarili mo. Nasa iyo yan eh. Or plano mong magnegosyo, siguro it's high time na pwede ka rin magbasa. Ang dami mong pwedeng gawin yan. Ay nako, para hindi sayang ang oras. At eto kabisyo ang kulog anti, no? Etong pinaka-importante ngayon, yung pagpapalakas ng ating kalusugan, Subukan siguro natin na yung bagong activities, no, na makakatulong sa ating kalusugan at fitness, no, tulad ng pag-e-exercise. Ayan, makakatulong yun, no? Yung magbabike ka siguro, magja-jogging, yung yoga, magji-gym. Ang daming pwedeng gawin, no? Hindi naman siguro kailangan gumastos ka. Pwede ka naman dyan sa bahay lang, mag-push up ka lang, ano ba? At eto, maganda din to, paghahanda para sa hinaharap. Yan, mag-set ka ng layunin. Ito siguro yung panahon na kasi lagi kang busy. Mag-iisip ka. Marabag kung nakas probinsya ba?
Kung nasa probinsya, punta ka sa isang bundok, magmuni-muni ka doon. Ano ba? No? Kaya sa baybayin, ako, sarap talaga. Yung mga bagay-bagay na hindi na natin nagawa. Hay nako. Pwedeng piliin mo ang isa sa mga nabanggit ko simula pa nung alas 9 pasado, no? O mga ilang activities na ito na pwedeng magkaroon ng masaya at syempre makabuluhan na mahaba-habang bakasyon. Ayan, dami, no? Ay nako. Kung meron lang sana tayong panahon na makauwi sa probinsya, ang daming pwedeng gawin dun. Kaso mahal ng pamasahe at saka alam mo yung ayaw mong sumabay sa agos ng mga tao. Alam mo ba ngayon, no? Talaga mingaw pa sa Birni Santo. Subukan kong lumabas mamaya. Pwede na ba? Hanggang 11:59 lang, no? Alas 12, pwede nang muyaro. Pastilan. Okay na, at eto na, nagtatapos ang ating programa natin. And of course, ingat lang po tayo ha. At bukas po, ang ating unas ba, di pa? Ating kalalag, bukas Halloween, no? So sa lahat ng mga may plano, make the most of your time. And siguro, don't forget din sa magpasalamat at remembering yung mga taong may taliwan pa na nasa laing kalabutan. Yung mga wala na sa buhay, wala na dito sa mundong ito. Siguro it's high time also to remember them and makaalay tayo ng bulaklak sa kandila or anything that would remind you na they exist. Yun ang pinaka-importante. At saka may anak pala, no? Sana tuloy-tuloy nyo pa rin naturuan nyo yung mga anak namin. Yung mga traditions and kultura natin dito bilang Pinoy, ha? Okay, marami pong salamat at ingat po tayo. Don't forget to make the most of your time and also to take good care of your health. Imagine mo pag medyo may sakit ka, wala. Siguro pagbalik mo sa trabaho, dahil nga nasobraan ka sa pagliliwaliw, ayun, hindi lang yung kalusugan ang nawala sa'yo, kasama na yung pera. Kaya andun pa rin tayo na dapat andun pa rin yung nakakonsentrate pa rin tayo sa ating pera. Alright! That's it. Kinighapon si Totoy Bato at magpapaalam na sa inyo and I'll leave you with this song from Air Supply. Every woman in the world right here on 90.7 Love Radio. Ngayong gabi. Bye-bye you.